Waway kira, marino mapanik. Yung piloto ko niya aeroplano natutukarang. Boss, ano yung makahim kanya concert no? Nakakasta ba laman? Oo, nakasta ba na concert mi? Nakasta, kargado tole namang. Nakakalak kami kang gala, pero bisan labi to, kargado kami magkaradwa. O mo may kanay ang miliyami. Magkatami lang sa pagkak. Waway kira niya na kanyang hospital sa ngao. Interview na niya na kanang COVID-19 ang pakiramdam ta. Ilang terson niya nakasta. Okay na mabigil ka. Mama sir na pa'y. Bigil ka big. Apo ka chwe. Ay na mum. Nak. Who's there? Napaggamayakan. Napaggamayakan ka. Para ka na nalay. Formera ko. Ako na si Pay. Alis tumutas ka, anak.